Hindi ba madalas ito yung problema natin? Pinapalaki natin ang ating mga problema. Bakit nagiging mabigat ang iyong buhay? Kasalanan ba ng iba? Madalas kasalanan natin. Kasi masyado nating pinapansin. Kasi masyado nating nilalagay sa ibabaw ng ulo natin, sa isip natin. Kaya nga nabibigatan ka, kaya nga nadadaganan ka, kaya nga nahihirapan ka. Mga kapatid, matuto po tayong umiwas, lumayo, matuto tayong bigyan ng espasyo o distansya ang ating sarili sa ating mga iba-ibang inaalala, pinoproblema, at iniiyakan sa buhay. Because what you focus magnifies, multiplies, you attract. Kung negatibo yung palagi mong nakikita, negatibo, lalaki, darami, at lalapit sa iyo. Amen?